Tapos na tayo sa work. Dito ako sa parkinganan sa mga bike. Dito ko i-parking yung bike ko. Punta ako muna sa kuan, sa Dingkiasang. Magtingin-tingin muna ako dun. Tapos mag-grocery tayo mamaya. Yung ang daming mga bisikleta dito mga tomodachi. Kuan siya, walay na ini-claim ba? Kung sa Pinas pa ni. Daghan kayo mag-ilog ani tanawa. Mga tomodachi. Yan, wala yan nag-claim na. I-junk na nila dito. Sayang kayo no. Kung sa Pinas pa ni, gamit kayo ni. Wala ni kuan. Wala nagibalik sa mga tag-iya ba? No? Sayongan. Kami. Dito lahat yung mga may papel. Wala na tong kuan. May-ari, hindi na binalikan ba? Yung iba din, baka ninakaw. Tapos dito, nilagay. Yan sayang ani no. Pinas ani, gamit pa kayo ni. No. Kasi dito mga tomodachi. Yan, tanawa. Yan. Dami. Wala nang na-claim yan. Sayang. Ito maganda pa sana Ito flat lang. Flat lang siya. Nagipang-lock na sila Ano ka na sila gipang-lock. Mga magaganda pa Wala na tag-iya. Ito yung sa atin Parking ka muna dyan ha. Dyan ka muna bike. Kuan sa ko. Magala sa imong amo. Mga tomodachi, sayang kayo no. Sayang. Ilak natin yung ating Ito, hindi ito basta-basta makawat. Or kung makawat manggali, maayo kayo ang kawatan ng agliani. Nailak. Ang yawi. Hindi siya makuan, hindi na siya mo andar. Hindi ito basta-basta manakaw tomodachi kasi kapag bibili ka ng kuan, bisikleta dito, dapat mo i-register. I-register mo sa kuan, sa police. Kapag nawala yung bike mo, may number siya mga tomodachi, yung yung bike mo, para din siyang registration ba. Mas pamantay. Naglingkod ko diri. May tao kasi. Para kuan, kapag mawala, matrace dayon nila kung asa, kung kinsa bay nagkuha. Dito, hindi talaga ka magbasta-basta makakawat. No? Sige, lakaw na ta. Mag-grocery na ta kay wala tayong pagkain. Yung Prince Charming natin is uuwi na ngayong gabi mga tomodachi. Galing Dubai. Handaan natin siya ng pagkain. No? Sige. Hello! Dito na pala tayo sa bahay. 6:05 na mga tomodachi. Na sa labas Ngit-ngit. Madilim na. Galing tayo sa grocery, diba? Ito yung nabili natin. Ihuli ko mga tomodachi. Gamay raman kunti lang to ba? Ngayon na pagkain namin. Hindi na ako nakapagluto ng mga tomodachi, ng kanin. Bumili na lang ako ng ubinto namin. Bumili na lang ako ng ubinto ba? Yung yung pagkain ni Naro. Ito ipakita ko sa inyo. Ipakita ko yung nabili natin sa sa grocery mga tomodachi. Ihuli ko. Ito. First, layo. Una is manok. Siya? Sinugbang manok mga tomodachi. Kita Siya makita mga tomodachi. Kita ba? Hayag manggod. Kaya ring light ta ba? Manok, sinugbang manok. Ito yung sa akin. Dahil hindi na tayo makapagluto, ito yung binili ko kay Narukoy. Yung ubinto na. Kumpleto na siya Kumpleto na siya mga tomodachi. May ulam na, kanin,
May mga gulay-gulay dito. Tapos salad. Ito, macaroni salad yata ito mga tumudachi. Tapos ito kay kuan ni siya. Saan baboy yung si pangan. Tongkatsu. Tongkatsu. Ang si pangan niya. Kalimut man ko. Basta kana siya man. Tapos ito is kaki fry. Yung shell ba mga tumudachi ba? Shell man fry. Shell ba na? So, ang shell i-fry. Kuan dahil kanang laman sa shell ba? Kana tahong tahong ni Carla. Yan. Gifry ba? Kaki-fry yung pangalan nito. Sa pa may naadinhi. Oh, maura tingali ni mga tumudachi kanin. Yung ulam. Ulam din to, kaki-fry. Tapos may tamago pala dito. Oh. Yung tamago, egg. Tapos yung mga gulay-gulay dito banda. No, 20% siya, oh. 20%. Okay, kaayo. Hindi na ako magluto. No? Tapos, bumili din ako ng kape. Black coffee para kay Narukoy. Tapos sa akin ito. Para bukas. Para hindi na tayo magtimpla-timpla sa umaga. Tapos, ito. Mga pulutan. Mani. Ito, may almond. May corn. May isa pa, ano to. Hindi ko alam yung pangalan nito. Oh, yan, pulutan yan. Tapos ito. Pusit. May dalawang flavor tayo. Ito is matamis to. Tapos ito is normal ba? Parang sulti-sulti. Ito din mani. Dahil may pulutan tayo, dapat may paris. Alak. Basta may alak, may balak. Ito beer. Para kanero ko. Ito sa akin is highball. Highball siya. Highball. Ball eye. Ito din. Tinapay. Kanina, 4 to. Kinain ko yung isa. Hindi ko mapigilan na hindi kumain. Oh my God. My favorite is tinapay. Tapos ito. Rengo. Apple. 2 apple. At saka meron pa din tayong liquid eyeliner. Pagwapa mga tumudachi. Pagwapa sa tagpanagsa. Diba? Maganda to na brand mga tumudachi. Yung ano din niya, yung mascara. Maganda to. Ngayon lang ako nakabili ulit nito. Ito yung binibili ko na brand noon. Tapos ngayon, wala na tayong budget para magbili-bili. Hindi na din tayo naglabas-labas, party-party. Kaya wala na tayong paganda-paganda, pagwapa. Ngayon lang. Ay, bukas pala tumudachi. May ganap tayo bukas. Kasi, yung anak ni Tiaon, si Ayaka, is may undukay. Bukas sa eskwelahan. Nya. Saan ang undukay ko sa English? Kung sa atin pa, sa Pilipinas, parang man tingay na siya. Parang intramurals or sport fest or ansa pa na siya. Or playground demonstration, ansa na siya. Basta mga ingana, mga tumudachi, kay may takbo-takbo man sila. Tapos, may sayaw-sayaw din. Mga ingana, dyan no, mga playground demonstration, mga intramurals, tingalin no. Yung pangalan nila, yung kung sa Japan is Undoka yung pangalan. Punta tayo bukas doon mga tumudachi. Video natin si Ayaka. Si Aya bebe namin. Para masud siya sa YouTube. Para buang no? Ito lang yung nag-grocery natin mga tumudachi pang today na pagkain namin. Baka Sunday na kami bili Sunday. Kay bukas, Saturday pa man. Wala kaming ulam bukas kapag hindi kami mag-grocery. Diba? Baka bukas kami mag-grocery ulit. Yes, mga tumudachi. Mamaya uwi na yun si Narukoy, mga 8 or 9 patingali. Makarating dito sa bahay. Antayin na lang natin mga tumudachi, yung bana natin. Magkampay-kampay kami ngayon para welcome home my honey.
Mahana. Ayay! Basta may alak, may balak. Ilara eh. Basta mauna to tumudachi. Ito lang. Tapos bukas is punta tayo sa eskwelahan ni Ayaka. Kay may undukay sila. Sige, mamaya ulit mga tumudachi kasi maligo pa ako para fresh tayo. Okay. Hi. Tapos na tayo naligo. Oily kaya tong face, oh. Mga tumudachi, may may naisip. I-prank natin si Narukoy. Nakita ko din to sa sa YouTube ba. Yung asawa niya, mga ilang araw din hindi nakauwi sa bahay nila. Pagka-uwi ng asawa niya is buntis siya. Iganon na ako si Narukoy. Tanaw na to kung anong reaksyon niya, no. Sige, kung ano ba ya, mga alas 7, 15 na, baka mga 8, makauwi na yun. Naghanap ako kung paano gawin ba, kung anong gagamitin para mukha tayong buntis. Ito yung nahanap. Ito nga tumudachi ay, nagfitting tayo ng damit para kigol tayo para malagay natin para ma-fit siya. Ito yung minsan ni pangalan baul-baul. Ko dito. Try natin ba? Iganon ba? Iganon kaya no? Iganon. Try natin ganon ba? Nilaro eh. Ay, bakti man. Ay, baliktad. Dapat ganito. Try natin. Agay. Ganyan na nga tumudachi. Okay na ba? Oh, lagyan lang natin ng mga chichiburchi. I-up natin kunti. Natin mga tumudachi. I-sit up. Tingnan natin kung paano gawin ba. Tingali. Ganyan tingali mga tumudachi. Naman ko siya kuhan, oh. Ito ba, may lakra. Ito. Try natin daw. Kung mukha tayong buntis nito. Ala, tangtaman siya. Kung naman ko siya towel. Lagyan ko din ng tuwalya ba? Para matangbuangan niya. I-try natin kung ano yung reaction niya mga tumudachi. Pagka-uwi niya, galing sa malayo, lumaki na yung tiyan ng asawa niya. Hala, yung gawas eh. Ay. Kahirap sa dayan niya. Nasagirit man siya. Yan, nasa nato di. Kahirap ba anyway? Nakita ko lang din to sa YouTube mga tumudachi. Agay! Kanya, tawil. Ganun. Buntis na ba? Ganun niya. Ganun no? Ganun natin. Diba? Wala nagbuntis na tumudachi. Wala nagbuntis? Higot. Okay. Tututun. Tapos mag-duster tayo. Gutay-gutay na niya ang duster na ko. Wala akong ganahan nga duster mga tumudachi. Pantulog ba? No? Okay na ba? Yun natin. Mga tumudachi. Para na bang buntis? Wah, mailhan man oh. Nga di. Kaya na pa circle diri. Din. Unsa kay reaction niya mga tumudachi? Ano kayang reaction niya? Ang katawang sa to eh. Unya. Hindi pa
hindi pa ito mga tumudachi. I-prank din ako siya og katong pakuratan. Pakuratan ako siya ba katong sounds nga I feel good. Ikaw na ko, set up sa nako yung yung speaker natin. Na, kaluoy sa tungkan sa tumbana. Malapit na oras. Sige, prepare muna tayo mga tumudachi para mamaya sa ating prank-prank. See ya! Minsan yan eh. Na-shield yung natin. Ha? Hindi ko na-videohan mga timodachi. Sayang yung pabuntis natin. Na-fail! Ano? Di-out. Ay, may isa pa tayo. Doon akong laway na. Mamaya kasi maligo pa siya ba? Hindi anak, uy. Mamaya ulit mga tumudachi na 12 noon. Anak siya mga alas 8. Wala pang alas 8. Nakauwi na siya. Na-fail yung buntis natin, oh. Nagtanaw ang vlog. Uy, giahak sa doy. Na-fail. Hindi ko na bantayan. Yung isa na lang i-ano natin mga tumudachi. I-video. Ahak, uy. Ano yan, ma? Bikurista mo! Bikurista niya ka. Bikurista. Bikurista ka! Okay. Na-prank na natin mga tumudachi. Agoy, ubag-ubagan ni siya ron mga tumudachi. Ay, mga tumudachi, hindi siya masyadong na, ito. Ay, sila mo ano. Suko. Sukto? Mo, sila mo ko lang, nito di ba kami, Sayang. Hayag daw ko no. Sayang mga tumudachi. Oh, chichay statue to dakit. Sayang mga tumudachi. Oy. Hindi siya masyadong nakuratan. Hindi siya masyadong nagulat. Tiningnan ko yung yung video. Sayang. Fail yung yung mga natin. Yung mga prank natin. Sayang naman dito na si Kwan, oh. Si Narokoy. Naro, hi ka. Hi, Okairi. Okairi na say. Sayang na. Nagkaon na siya, oh. Ito yung binili natin. Nani, nantuyo papa? Basurita na may. Tongkatsu yan na. Halagi. Sakto dahil ko atong mga tumudachi. Tongkatsu. Kumain na siya. Tapos ako din, kakain na. Mamaya. Kakain na tayo. Sige mga tumudachi, that's all for today's video. Hindi na yung ating na-effect yung ating prank sa kanya. Fail siya, fail. Kuan na lang, next time na lang po mga tumudachi. Mangita sa tag mga prank-prank. No? Okay. See you on my next video. Please like, share, and subscribe. Matane! Good night. Thank you very much.